Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Basic! May way ba? Parang wala, no? Basic! Sino dito ang nakakumpleto ng oras ng tulog? Sino ditong matakaw sa tulog? Sino naman dito yung hindi masyadong nakakatulog sa sobrang daming iniisip? Problema pati ng ibang tao, iniisip. O kahit yung sarili na lang niyang problema, sige, iniisip niya kahit napatulog na siya. Or kaya napupuyat kasi may lumalande. Charot! Uwedarot. Pero alam na alam ko yung ganyan eh. Basic na basic sa akin yung ganyan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Yung tipong sa gabi, hindi ka masyadong makatulog dahil maraming pumapasok sa isip mo. Alam mo nangyayari yan kapag may sakit ka. Oo. Hindi ito yung sakit sa katawan, sakit sa puso, kundi sakit sa bulsa. Iisipin mo na naman yung ipanggagastos mo kinabukasan. And by the way guys kahapon ay World Sleep Day. So, sana kahit papano nag-i-improve na yung sleeping patterns mo o yung habits mo. Kasi napakahalaga daw po nung tulog sa atin. Oo, napakahalaga ng tulog sa atin. Kasi kapag hindi natin, Friday pa ba yun? Yung World Sleeping Day, Friday pa? Akala ko kahapon lang. Wait lang Kasi sa research ko, Friday, Sunday yung post O, 1 day ago. Sa pagsabihan nyo tong Philippine Star, sa kanya nang galing. Late yung nag-post niyan. Talaga ba? Pero kahit na, at least, sabi dito ni Boy Pindot, late yung nag-post niyan nakatulog. Baka nga. So, siguro sa sobrang nakatulog siya ng mga 2 araw, Friday pa pala yun. O basta kung anumang araw yun. Gusto ko lang kasi explain yung kahalagahan ng tulog. Eto kabisyo, meron bang pagkakataon sa buhay mo na pakiramdam mo, kompleto ka naman ng oras ng tulog, pero parang pagod ka pa rin? Yung parang feeling mo restless ka pa rin. You feel so tired. Pag ganyan ang nararamdaman mo, ibig sabihin malapit ka na. Anong malapit ka na? Malapit ka na kunin ni Lord? Charot! Uwidarot! Oy, biro lang yun. Eto yun kabisyo. Yung sleep daw kasi, hindi guaranteed na makapag-re-recharge ng katawan mo. Merong iba't ibang klaseng rest na kailangan din ng katawan mo aside from sleep. So yung ginagawa ng sleep sa katawan natin ay ipinapahinga yung mismong body natin. But hindi siya guaranteed na pati yung mental health natin, yung aspect natin emotionally, lahat ng iba pang mga aspeto natin ay nakapagpapahinga or nakakapag-regenerate ng mga magagandang cells. Ay, ano yun? Diba parang hindi daw siya nakakapag-recharge talaga fully. So, my advice to you, kabisyo, para yung sleep na meron ka, yes, you value it, mag-rest ka sa iba't ibang aspeto. So there are different kinds of rest. So merong social rest, merong spiritual rest, yung mga ganun ba. So alamin mo yung mga bagay na yan, yung aspeto na yan sa buhay mo, kasi baka mamaya kaya hindi mo nararamdaman yung pahingang-pahinga kasi hindi mo natatap yung mga kailangan talaga ng katawan mo. So yes, kabisyo, you need to take a rest bago ka mag-rest in peace. Tarot! Tarot!
Anyway, Kabisyo, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na Itechua. Kapiling ang babaeng naniniwalang naka 8 hours of sleep. Ang ganda ng tulog natin for today's radyo. Oo, ganito talaga pag walang masyadong stress. Hindi na ako nag-iisip kung niloloko ba talaga ako. Charot! Uy, darot! Anyway, yes, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na Itechua. Kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pira. At least, palagi naman akong maganda. Your boss, Princess DJ Rocketera.